Okay, Ronald, Yeah. speaking of mga pangako, mga scamminess, mga illegal stuff, etc. Bago tayo pumunta dun sa mga presyo ng bigas, bago dun sa mga Itbulaga episode kung saan medyo nabubuking na yung galit ng tao sa hindi nangyaring mga pagbabago na pinangako sa kanila, di ba? I mean, if you watch Itbulaga episodes na sa TikTok yan. Pag-usapan natin ang, I don't know, Jay Sonza. I mean, that's quite tragic, right? I mean, I remember back in the day when I was a kid, I used to watch his Mel and Jay show, and you know, I just found suddenly one day tinitroll na ako, tinitroll na si Chris Aquino, tinitroll na lahat. And then bigla may media movement for media reform, all of that. So, you know, I'm not in the Schadenfreude mode. It's just so tragic how someone goes through that arc and then goes into this DDS mode, and then now especially facing jail time for allegations of for human trafficking and all. I mean, on a human level, right? And also in terms of understanding how low things have gone with a lot of journalists over the past decades or so, or the profession of journalism, the kind of challenges facing. I don't take mo dyan. You see where I'm coming from, right? Like, yeah. so many layers to it. I know people, yung iba galit lang sa kanya, natutuwa sila. Like, I don't want to approach it that way. For me, medyo tragic eh. Why would a journalist who won the best TV presenter award back in the day when people like me were just kids watching TV, and then biglang naging ganyan, biglang nagtotroll na, and now these situations for me is more tragic really than comic, as some people try to put it. Tingin ko hindi siya naging ganyan eh. Tingin ko matagal na siyang ganyan. No? Kaya minsan pag nagsasalita siya, lumalabas yung tunay niyang personality. No? Halimbawa, nung sinasabi niya na dapat makulong si Maria Ressa, no? Nung dinedepensahan niya yung Tokham, no? Na mabuti naman daw yan, etc. How did he end up as a DDS propagandist effectively, right? I mean, yeah, dahil tingin ko hindi lang siya nalinlang ng narrative ni Tigo. Tingin ko within him, no, ay yung ganung klaseng cynicism ay buhay na, no? Ay buhay na. Ikaw ayaw mong mag-judge. I respect that. Ako hahatulan ko siya dahil yung napapanood ko sa kanya, yung nakikita ko, ay it's not very decent. Yung nangyari. Of course, not everybody deserves, no, yung ganyang klaseng kamapans, no? Pero at a certain point, no, kailangan nating bayaran yung ating mga kasalanan. At yung ating kasalanan, hindi lang yung human trafficking, hindi lang yung syndicated estafa, no? Yung mga mas malalalim nating kasalanan on how we treated, halimbawa, mga kasama mo sa media, no? Yung mga kasama mo, halimbawa, yung mga helpless, na mga biktima ng Tokham, no? Bakit mo sasabihin na they deserve it, no? Etc. So at a certain point, yan ay karma. Tawag ng aking bunso, no? Karma daddy, no? Yun yung. Kaya kailangan pa nating, kaya hindi ako ganun kalungkot sa nangyari, no? Dahil hindi lang to usapin yung kanyang immediate crimes. Usapin ito ng kanyang katauhan, which I never like. It's a content of character issue. Yeah. Yun yung. At hopefully, maging modelo dun sa iba pang mga katulad niya. No? Na napakarami pa. Hindi lang yung mga trolls, no? Kung hindi yung mga general na mga trolls. Yung mga bloggers na napaka-self-righteous, no? Na sinasabi na itong libo-libo na pinatay, they deserve it. No? At ito ay nakatulong sa bansa. No? Tingin ko, katulad halimbawa ni nung isang paborito mo na na religious leader, si Kibuloy. No? Yung mga katulad. FBI tayo dyan. Baka may FBI tayo dyan. Yung mga katulad ni Jason Sa. Sana yan yung maging halimbawa na hindi habang panahon, no, na kayo ay hindi magbabayad. Eventually magbabayad kayo. No? I mean, yeah, I mean, sorry, I always call a spade a spade. So I know, Ronald, ako kasi medyo para more literary approach ko. Like, I think a tragic situation na how low can have things gone, or in your case, how things have got revealed, right? Because of, essentially the
the fiesta, open season situation that Duterte created, right? Essentially, Duterte gave the green light to all the problematic type of people to come out proud, right? Yeah. Ilang lahat, di ba? Except, Yung presidential advisor for poverty mo, anti-poverty, saying na dapat yung mga Muslim ubusin. Di ba? That's So, insulting to these hatred. guys, kailangan nila ng reckoning at a certain point. At binastos yung less. Binastos yung babaeng leading journalist. I mean, no woman deserves that kind of nonsense. Even if he was just doing it for, I don't know, making himself sikat in some monkey business, it's unacceptable. It's unacceptable. Kaya disbarred siya, but is that enough? Masasamang tao talaga ito. Now, speaking of not so masamang tao, pero I don't know how to put it. Like, speaking of not technical scam, but some would say medyo scam. Kamusta ang presyo ng bigas? At mukhang medyo may... It's almost mahalaga kasi ito dahil ito yung one of the few promises during the campaign, di ba? Wala kang mahanap na promisa maliban sa promises. There were a lot of promises. Yeah. Unity, di ba? Bagong umaga at saka 20 pesos per kilo ng bigas. Ngayon, malapit na mag-60. Sabi nga ni Montemayor, no? It will surpass 60. Imagine mo, di ba? So at least nagsalita naman si BBM na let us review the rice tariffication law. Di ba? Let us review. No? Yun yung one. At least at the very least, at least na-recognize niya. Teka, may problema. No? Ang trabaho ng rice tariffication law ay pababain ang presyo ng bigas. Bakit mataas pa rin? Pero yung mas fundamental problem natin, food security. No? Pag tumigil ang Ukraine at saka ang Russia sa importation ng food, ng grains, pag tumigil ang India, pag tumigil ang Vietnam at saka Thailand, saan tayo pupulutin? Saan tayo pupulutin? Eh yung mga yan, uunahin nila yung kanilang sariling tao. Just like vaccines and PPE, right? Alam natin, scramble yan. Pag scramble, sabi nila, bumababa ang inflation. To some extent. Pero food inflation, sikmura, hindi bumababa. Sugar is still 22%. Rice is 10 to 15%. Every week, tumataas ang gasolina. Diba? Kaya nga yung ating growth target for the second quarter, no? 4.4%. No? Ang layo sa target na 6 to 7. Ibig sabihin, kailangan may magising. No? Hindi naman natin blame lang ang isang tao o isang grupo ng tao. Pero dahil sila yung leader, dapat sila yung unang magising. Huwag naman tayo bulahin. Pero no? So Ronald, let me cut it because I want to be fair also to this guy. Parang atinista, in fairness. Fair naman. Yun na naman. Ako hindi ako yung UP. Lagi nagsisimula in fairness. No? Fairness. No. Para kang Jesuit trained. But except, I'm sarcastic. All right. In fairness, sabi ng favorite secretary mo, DTI secretary, no, ni Pascual. Naku, Diyos ko po. Kailangan natin i-adjust yung diet natin. Adapt then adjust our diet. Bawasan ang pagkinakain ng bigas. Rice. Sa breakfast, walang rice muna. Yung tapsilog mo, walang rice. Yung dinner mo, advice ko by the way, no carbs. Richard, pakipaliwanag sa akin, where do these idiots come from, no? They're coming out of the woodwork, no? UP president yan dati. Di ba graduate ng UP yan? Di ba presidente ng UP yan? Doon ka ba graduate? Ano natutunan mo ron? No, bawasan ang... Hindi ako nag-rise sa gabi. Hindi ako nag-rise sa gabi. So, medyo ayun, patay tayo dyan, pare. Sorry talaga ako bad cup UST ka kasi, kaya galit ka sa mga taga. Lahat galit sa UP dapat Rogan Rogan, di ba? Dapat Makano kaya ang sweldo nitong DTI secretary? Kasi nakita natin listang ang taas ng sweldo ng DOF secretary, taas ng sweldo ng BSP governor. 30 million ba or 30 million? Like,
My goodness, sarap buhay pala maging technocrat. Palit trabaho na tayo. Baka governor central bank din tayo. Pag friendship tayo. Oh, ay nako, ay nako. Alam ko yung businessman lang, naging central bank member na eh. Well, hindi pala kailangan ng economic expert, basta business. Pwede na tayo mag-negosyo, Ronald. Import-export. pag yung, di ba, lagi siya kasama sa trip ng presidente. Tapos pagbalik dito, magre-report, ano mga investment ang nakuha, no? Talagang nakagano na lang ako sa TV. Yun lang. Sabi dito, another MOU. Ronald, bumaba, di ba? Bumaba yung FDI natin. Like, hindi na MOU ngayon. Tumaas yung pledge ng 80 billion. MOU ng previous governments, no? Na-repack. Hindi naman tayo ganun kagaling. Pero hindi naman tayo ganun ka-idiotic. Di ba? Kaya, our people deserve much more. No? Ano ba? I-present ko naman ng maayos. No? Ito yung ating makukuha, ito yung hindi. Magtulong-tulungan natin yung hindi. Pero itong ating makukuha ngayon, no? Ito yung mga dahilan, no? Etc. So ito liwanag mo naman na maayos, di ba? No? Kakulangan na nga, tapos sisinungaling ka pa. Eh? Di ba? Ronald, let's talk about... Yeah. Oh. Sorry, I mean like in your face kasi itong FDI, foreign direct investment was down 34% by almost half. Record high. Record high ang ating... Record high na low. Imbis na pumasok, lumalabas. Di ba? Ang pumapasok, hot money. Di ba yun ang pumapasok? The FDI, yung totoong greenfield, hindi yung hot money nonsense. Madali lang. Oo nga. Lang yan. Exactly. That's what I meant. Yun yung plan. Kaya, next time na magkasama tayo nila Dindo at nila Andrew, deconstruct natin ulit ito dahil mas optimistic sila sa atin eh. Let's be clear, ito si Andrew E. Ibang Andrew yan, mamaya natin ilaglag sino. But last point, Ronald, on this. Okay, BBM is not, he's not Macron even. Okay, let's just put it that way, although I'm not a fan of Macron. But realistically, Ronald, with the president we have, what do you think is the best case scenario we can expect in the economic? Nung galing sa Indonesia, in fairness naman sa kanya, he said the right thing, no? Tapos na ang OJT, no? Kailangan na baguhin yung dapat baguhin. Problema hindi na ginawa eh. Di ba? No? Yun yung hinid sa team dahil alam naman niya yung kanyang limits eh. Di ba? By this time, alam mo na yung limits mo. So, kukuha ka ng pupuno doon sa limits mo. Diba? Kaya ngayon is the best time for him, no, na ayusin, magbuo ng team. We may not like his father, pero yung father niya magaling pumili ng tao according to their terms. No? Ngayon, after 1 year, baka malinaw na yung terms of preference ni BBM. Based on that, he has to choose the right people or the better people para sa kanyang team. Agriculture, energy, no? Diba? Yan yung kwan, labor. No? Maganda yung sinabi ng Secretary of Environment, diba? Diba? Yung nakita niya yung mga reclamation, dami. Sabi na, may problema tayo rito. May problema tayo. Paano nangyari ito, diba? Sino yung dati? Yusek ba yan sa environment, yung Dolomite guy? Ano pangalan niya? Yung parang nagalit-galit siya doon sa mga na-criticize. Nagalit sa bayan, no? Yeah, yung mga na-criticize sa Dolomite na good for mental health. Another idiot, no? Na tinanggal sa no? Tapos nilipat sa NIA. Tapos tinanggal ulit, no? Dapat naman mahiya ka naman sa balat mo. Ilang beses kang tinanggal, no? For corruption, no? Tapos yung nagtanggal sa iyo hindi naman ganun kalinis. Di ba? Dapat mahiya ka naman. Ang problema sa ating political culture, no? Walang hiya eh. Kapalan ng mukha. Kapalan talaga. Walang hiya eh. Di ba? Yun yung pala eh. Kaya kailangan natin gawin batas yung decency. Dahil walang decency, puro walang hiya eh. Di ba? Itong mga walang hiya na nga. Idiot ka. Ano yan? Pag may dissent law, patay tayo dyan. Daming ma-purge.
Tingin ko marami akong libel cases eh. Hanapan mo ako abogado. Delikado to. Delikado to, Ronald. Linawin let's natin, edit that linawin part natin. out. Hindi naman si Richard Herdano na nagsabi. Yung kanyang guest. Oh. Just to be clear, ha? Pag sa'yo, maglalagay talaga ako ng malaking disclaimer. None of this reflects the personal opinion of the host or the program. Lalo sa disclaimer. Ginagawa ni Christian Esguerra yan pag nag-guest ako sa kanya. Delikado ka Hindi po kasi. sa akin ang galing yan. Kay Ronald. Ginagawa Wala yan ko ni Michael Bahatin pag guest niya ako. Thank you so much, Ronald, for that. No, that was fantastic. But just last point, siguro, dun sa agriculture, do you think that Marcos actually at least has some general ideas of how to move forward? Mukhang he's investing a lot in the relationship with Vietnam, kind of learning from the Vietnamese. At least he's pointing out maybe we have to revisit rice tarification law or some of the, maraming tested sa status quo na problematic. So at least he's pointing out some of the problems. At least hindi siya nagbubulag-bulagan. Well, kung ang model niya, kumukuha siya ng lesson sa Vietnam, then gawin niyang full-time secretary, si Undersecretary Sebastian. Then yan, pinag-aralan ng Vietnam. No? At biktima siya nung last year dun sa sugar, pero naibalik siya. No? Parang ano lang yan. Temporary sacrificial lamb, pero hindi pinatay, binalik yung lamb. Pero kung ano papatakbo ng agriculture ay yung senior undersecretary, Panganiban ba yun? Matanda? Na pinayagan yung 3 importers na mag-import ng 440,000 metric tons ng sugar, no? At binili yung sugar for 20-24 pesos sa Thailand. Tapos binebenta rito ng 80 to 100, even more, no? Dapat palitan na yan. Dapat palitan na yan. Tapos ayaw humarap sa Senate hearings, no? Yan yung mga dapat palitan, no? Pwedeng subukan si Sebastian. Hindi ko sinasabi na ganun kagaling. Hindi ko masyadong kilala. Pero alam ko, yan ay nag-aral sa Vietnam. May mga awards yan sa Vietnam. It's a Cornell University. At expert yan sa rice. No? Yeah. Expert yan sa rice. Baka, ang problema, he's a junior undersecretary. Merong senior undersecretary. Hindi ko alam kung ano yung mga decision-making powers yan. Pero ganun yung hierarchy sa DA. Tapos meron kang president na hindi naman kabisado at hindi full-time sa agriculture. Pero I agree with you, Richard. Isa yan sa mga pangunahin na dapat ayusin. You cannot Because it's dragging everything down. Yeah, you cannot get more gut issue than literally food security and agriculture department. So let's give credit at least to Marcos for realizing there's a problem, openly announcing it, whether he'll do something right about it. But, Sebastian looks like someone incredible in terms of his academic credentials. No, he used to teach in Cornell. I didn't know the Vietnam aspect. I knew the Cornell one. So, and then I met some DA people on the way to Palawan a few months ago. Very reasonable, good guys. And I heard it looks like within, Ronald, they want Marcos to stay they want President Marcos to use the bully pulpit of the president because they feel sa sobrang malalim ang problema ng Department of Agriculture, it cannot be just left to some technocrat lang or whatever. Dapat may political capital invested there dahil ang daming babanggain, di ba? Yung mga land grabbers, land owners, kalaban natin, mga smugglers. Like so many are invested in the horrible situation we have right now. So you need really the bully pulpit of the president. Did you see yung intervention ni Marcos dun sa yung water impounding system sa Pampanga nung nileksyon? Yes, kapanood ko yun, no? That was, for me, that was interesting. Yeah. He has it. Apparently, he has it. He's not, Pero kailangan mo ituloy-tuloy yun eh. Di ba? Sabi niya ng SONA, tapos na yung araw ng mga hoarders, smugglers, etc. Sino? Sino yung nakulong? Sino yung nakasuhan? No, lalo lang ngayon na may paputok na rice crisis. No? Kasalanan niya ng mga kartel. So, anong ginagawa mo? No?
mukhang nawala si Ronald nga, low bat yata, 8% na lang yata. Anyway, we're gonna continue discussions. I think we covered all the bases anyway. Bonus sa bonus yan. Thank you so much again sa lahat ng mga nakikinig sa atin, and hopefully we'll catch up again with more discussions like this. Maraming salamat.